Good evening guys, so nandito na naman tayo sa San Luis. Ayan, mag-uulang na naman tayo ngayon. Kasama natin ngayon sila GR at saka si Joben. Ayan. Kaway-kaway naman kayo dyan. Hello, balik na naman tayo dito. Ayan, Joben. Pre! Mga kaibigan. Uy! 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 Hop! Hop! What's up? Kumakagat na guys. May huli na po yung ano natin, oh. Ayan na, oh. Inaangat na po. Uli. Uy, ang laki. Ang laki po. Dandan lang. Malaki po mga kaibigan. Uy, first catch. Pre, tira mo. Sarap naman. Kalami! Naman. Birds catch guys. Woohoo! Lang pa more. Ganda. Bro. Hihihi. Sana Solid. Uy, Mapaltik. paltik pa. Sarap. Yan guys, ang laki oh. Woohoo. Laki ng ulo. Swerte. Okay. Buhay na buhay pa. Hindi matutuwa. Guys, thank you. Thank you Lord. Swerte. Huli Guys, guys. huli si GR. Tandaan lang pre. Sinabit. Ay, hindi huli. Sinabit niya, pre. Tandaan lang pre, wag mong anuin muna. Wag mong ilahin. Sinabit niya. Muna eh. Di ba, wala na. No, Nangangat mo na kanina eh. Sayang. dapat hindi mo yun ano. Sayang, ang laki nun. Lakas nga. Kitang-kita ko nga. Ah, huli ata, pre. Ano mo nga? Ay, sinabi. Wala na. Wala, sayang. Inangat ko na sa diretso, pre. Ay, ito, isa. Ayun. Uy. Ayun, ito, huli, Oh, pre. huli yan. Sana sunod sa akin. Sige pre. Ah, huli. Ay, putik na pigtas. Eh, Ang grabing lakas. Napigtas, naramdaman ko yung pitik. sayang pre. Eh, parang nandyan. Wala. Naramdaman ko yung lakas. Iba yung nakahuli na naman si Ruel. Guys, Jumbo. kahuli na naman tayo. Pwede nga na pagkasabit Oh. niya. Ayun guys. Uy, Ang lit lang. ulit lang oh. Ulit lang ng taga niyan ha. Naputol na huli na to dati, oh. Naputol yung galamay. Sumabit siya. Ano? Tinan mo sa ano, Oh. galamay niyo. Galamay lang, oh. Uy, sana all. Dalawa na. Galamay lang. Laki na. Woohoo! Alam na. 2-0. 2-0-0. Alam na this. Tawang-tawa ka naman, ah. Siyempre. Ay, huwag kang mangagat, gago. Laki mo. Eh, gago, kinabahan ako. Laki guys, kinabahan ako. Akala ko mangagat, ang laki ng sipit. Time check guys, 2:16. Ayan. 2:16 guys. Malaki yung kay ano dyan, no? Kay JR, no? Ay, sus. Wala man sa kalahati yan, pre. Wala man sa kalahati yan. Yung sa akin? Wala man sa kalahati yan. Woohoo! Guys, pangalawa natin. Tapos yung Lipat muna galamay kayo. niya siguro. Guys, nakahuli yung kasama natin. Nagwawala. Ayun, no? Nagwawala. Ay, Ito, ayan, no? Ay, no, ilawan mo, pre. Sa gilid. Huwag mo na Ayun, no, ipatalagilin, pre. Ayan, no, laki. Eh, oo nga. Sumabit, Uy. Laki. laki. Dandahanin mo lang yan, pre. Mahuhulog yan. Hindi ko tata sa bato-baan to. Sa kong pinandaan. Alam eh. Oo, ganun ba? Sabi ko, nakahuli ako eh. Ano, bibiro ako? Ano?
Kala nyo it's a prank, no? Dandahanin mo lang, pre. Sa ilalim yan, pre, sa ilalim. Hindi pa, ano mo, pakawalan mo yung ano, yung lubid mo, hindi mo makukuha yan. Doon sa ilalim. Pakawalan mo yung lubid mo. Pakawalan mo yung lubid mo. Nandiyan naman yan eh. Doon sa ilalim, pre. Diyan, oh, ayun, oh. Ayun ba yun? Yun. Okay lang yan. Hindi naman maalis na yan. Kasi Dandahanin mo lang. Mabilis lang matanggal yan. Isang ano mo lang. Sige, tuloy. Che, dahan-dahan lang. Sige, angat mo, pre. Dahan-dahan ko lang ha, oh. Para wala ka masabi. Uy, sipit lang pala, pre. Bilisan mo. Hindi nakuha. Ayun! Uy, sana all. Kasama yung ano, yung nakahuli. Yun, oh. Tulog-tulugan lang yan, guys, pero may huli yan. Sana all. Zero pa ako. Kawawa kasi, kaya tinutulungan kita eh. Hindi nga, titignan ko nga, kaya sabi ko ayoko matulog eh. Okay. Diba? Mga palusot. Palusot pa, doy. Yan guys, naka-isa na si Dodong. Laki, no? Mas malaki pa sa akin, ah. Gagig. Masak ba ito manipit? Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi, yung ano ba, yung palo ba? Tanggal na yung taga, oh. Hindi pre, pasipit ka. Yung sipit na ako kanina eh. Ay, wala siyang Ay, kawala. ayun, oh. Tingnan mo, ginawa niya. Hindi, yan. Yung Kanina, wala yan. Tingnan mo yung taga. Yung kain niya. Ba talaga yung taga ni Ro? Gagat na gagat talaga. Iba talaga yung taga ni Royal. Putek, yung taga ko. Nakakalata na ako ah. Sana all. Ba talaga yung taga ni Roel? Ano, pre? Pre, ano? Huwag ka mag-alala ha. Oh, huwag kang mag-alala. Mamaya daw. Sorry, si GR pa. So yun guys, stipot muna kayo ulit. Yun guys, huli na naman daw. Where? Woo! Nice one. Baby. Yun, no? Baby shark. Baby Baby shark. yun lang. Kapareho sa akin yata yung isa. Oo. Hindi, mas malaki yung malaki size konti, Oo, kalahati lang to. Pero at least guys, nakadalawa na ako. All to 9, 0. Lip. Lumipat sa iyo ah. Hawakan mo naman ako para bumalik sa akin. Yun, no? Pampaswerte. Ay, pampaswerte. Sana all. Sana all. Yan, nakadalawan si Dudong. JR na lang, wala. Zero. O, yan naman guys. Lagi ako nakakuha. Dalawa yung ganyan pa rin. Guys, nakahuli na tayo. 3, 2, Zero. 0. Yan guys, oh. Hihi. Sulit. Sana all. Mataba. Ang dami itlog. Uy, Grabe itlog. rap. Yummy. Pangatlo. Uy, mangagat pa. Saan ang mangagat? Hey, aray ko, sakit. Ow. Mangagat ka pa, ha? Thank you. Ayan guys, nakahuli na naman si Ito pala, malaki yung taga ni JR. Joben. Ayan. Guys, nakatabla na kay paring Roel. Ako, betlog Yun no, may itlog din no. Sana all. Sana all. Ayan no. May pangkulam na naman. Zero pa rin si GR. Huwag ka nang lipat ng lipat. Ayan guys, huli na naman. Guys, Ayan. guys, apat na yan guys, pang-apat. Grabe. Sana lang yung kotla ko, pwede na ako sa 5. Busit Sana all. Sana all. Tatlo pa lang ako. Siya, nakalamang na. 4 na siya sa kanya. Kay GR, 0. So yun guys, naabutan na tayo ng umaga. Magandang umaga pala sa inyong lahat dyan.
So ayun guys, nakahuli na naman tayo. Tsaka isa pa. Bali 5 na ang nahuli ko. Kaso maliit. Sana yun. Ito. Pang 5. Hindi ko na videohan kanina. Yan. Pang 5. Ayan, nandito na kami sa San Simon. Ayan yung pwesto ko. Si Joven nandun. Ilalim. Yan si GR. Hey, masak. Wala pang huli. Naalat. Masapa eh. So ayun guys, hindi na natuloy yung ano natin, fishing natin sa ulang. Emergency yung kasama natin, si Dudong. So may emergency daw siya, kaya umuwi ng maaga. Alas 8 pa lang, umuwi na kami. Sayang, bitin ako. At bitin din si GR, ayan. So ayan lang guys yung huli natin ngayon. Naka 5 piraso lang ako, 2 maliit, 3 malalaki, ayan. So yun lang ang aming video guys. Pasensya na kayo na bitin yung ano namin, vlog namin at saka yung pag fishing namin. So ayan lang guys, pasensya na kayo. Maraming salamat. Bye guys.